O ayan mga ka-on the go. After work, kailangan magluto ulit. O kaya ito ang aking niluto pang mabilisan. Nagpakulo ng tubig agad para mapalambot ang spaghetti. Pinalambot ang beef and of course nawawala ang nor cubes. And then, yan, may bawang at ang mahal na sibuyas. Ayan. Simple lang ang sauce natin. Ketchup lang ang inilagay ko. At saka dinagdagan ng konting pepperoni. Slice of pepperoni. Ayan. Hanggang lumambot ito. Ready na ang sauce natin. So, pwede na natin ihalo ang napalambot na spaghetti. Nagtabi pala ako ng sauce for toppings mamaya. Kunting halo-halo pa para mapalambot at mag-mix ang spaghetti with the sauce. Nag-prepare din ng cheese for toppings. Siyempre hindi mawawala ang ating grilled cheese na partner ng ating spaghetti. Ayan, prepare na natin sa mga plates at ilagay na natin ang toppings. Ayan, may extra sauce and cheese. Ready na rin ang ating grilled cheese. Ayan, talagang ginilled ko ang cheese. Okay, ayan, lagay na natin sa pinggan. Halina kayo, food is ready, pati na rin ang baon. Thanks for watching.